celebration of life and a thanksgiving of the life God has given to our lovely birthday celebrant. Let us put our hands together as we welcome the main highlight of this celebration as she stepped into the next level of life. Ladies and gentlemen, let us all rise and give a warm round of applause to our birthday celebrant, Madam Elma Picarles Heralde. So wala sa palakpakan para sa ating birthday celebrant. Come on guys! Yeah. Happy birthday! Palakpakan natin si Madam Elma. And for tonight, we celebrate Madam Elma's joining her new club. Nako, isang grupo ito ng mga taong libre sa sine. Diba? Alam nyo na yan. VAT exempted at may express lane sa mga grocery stores. Dagdagan pa natin yung citizenship niya. Ma'am Elma, hindi lang kayo Filipino citizen? Pero, Ano? pati, Ano na? ano ang bagong citizenship niya? Senior citizen. Siyempre, senior na rin ako. Kaya palakpakan natin ang mga senior. At syempre, 60 years old na si ma'am. And of course, happy welcome po sa senior citizen po na live. So thank you so much po. At syempre, would like to acknowledge the presence of Batch 80 of Manawag National High School. Palakpakan naman natin sila. Batch 80, nasa na ba kayo? Nandito ba ang Batch 80? Parang tayo nga yung ating Batch 80 ng Manawag High School. Napakadami nyo pala. Yan, welcome po dito sa Barangay Turco, Lawag, Pangasinan. And of course, we'd like also to acknowledge and welcome po natin yung ating mga taga-kabaranggayan, dagiti kakabagyan, apo, itipigar ka na ang aming taga-Turco. Welcome po, isang magandang hapon, isang magandang gabi po sa ating lahat. So, huwag po kayong aalis dahil i-enjoy po natin itong gabing ito. Yes, and please, nag-prepare po ang mag-asawa ng 30,000 pesos Wow! all party Prize! games and contests. Nako! Sulitin natin yung 30,000 pesos na prizes. Nako, sa napakasarap. Sana makasali din ako. At syempre, yan yung mga nasa... Hello! Kaway-kaway naman dyan! Hello po! Welcome po! Yan, pagbasayawan po, lapit lang po kayo dito. Welcome po kayo sa dance floor later. Thank you. And of course, pwede na po tayong umupo at humanap po kayo ng magandang pwesto. Nakaka-relax po tayo. And of course, hindi po mawala, hindi makukumpleto po itong programang ito without an opening prayer, first invocation. Yan, tinatawagan po natin Mr. Sabino Lluveras to lead us a prayer. So, pwede po tayong tumayo lahat para po ma-feel natin yung presence of the Lord. Thank you. God bless po. Good evening, everyone. Let us all bow our heads to feel the presence of the Lord. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, Almighty Father, we praise and glorify your name. Lord, we are sorry for all of our shortcomings to you and our fellow people. We thank you for the gift of life, especially for another year of our dear Elma. We ask you to keep us safe always and guide us in everything we do. We also ask you to keep her family, most especially the celebrant and all of us, always safe. This we ask through Jesus Christ, our Lord, your Son.
forever and ever. Amen. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. And God bless po. Amen! Sabi natin, Amen! Thank you, Lord. Kahit ganito medyo may masamang panahon, pero hindi pa naman niya nilakas. So maraming salamat. Let's thank God po sa lahat na mga ginagawa natin. Let's offer po pasok sa Kanya. Siya siya number 1. Yes. Yes, of course, yan. So, I would like to acknowledge also yung mga presence ng mga iba nating mga guests tonight. At syempre po, yan yung mga nandito po na mga barangay officials headed by our punong barangay, Bernardino Munoz. Parapakan po natin sila. Thank you po sa Barangay Council of Turco. And of course, we would like also to thank the teaching force of Turco Elementary School. Palakpakan po natin sila kasi pinahiram nila itong napakagandang place and napakagandang social hall para po matuloy po itong party natin tonight. Acknowledge ko din po yung mga balikbayans naming Batch 80. Yes, palakpakan naman po natin sila. At syempre hindi lang yung balikbayan, all ng inyong mga kabatchmate. Palakpakan naman natin ang Batch 80 of Banawag National High School. Welcome po. Baka pwede kayong tumayo. Tumayo daw po para makita po natin yung mga Batch 18 ng Manawag National High School. Napakaganda tong celebration na to kasi parang reunion nyo din po ito eh. Yes, that's true. So, let's enjoy this night, guys. So, mamaya, sabi nga ni Ma'am kanina, bawal ang KJ. Pag magpa-contest kami mamaya ni Ma'am, naku po, sabi nga ni Ma'am Rosalida, 30,000 pesos po ang inanda ng family po para po sa mga prizes ng ating mga parlor games. At syempre yung mga dance contest later. So, thank you po. Bawal ang KJ para lahat tayo manalo. Oh. While waiting, pwede bang magtanong ako sa inyo? Sino ang nakakalam for 500 pesos kung saan ikinasal si Madam Elma? Naku, 500 pesos ito! 500 Bilis! pesos, saan Volunteer! ikinasal? Hindi kasama si Brother Ali. Alam niya yan, taga Baguio. Hindi daw kasali yung mga nakakaalam. Hindi na Okay. Ito! Dalawa. Baguio Cathedral. Hindi po. Sige po. Sana ako may 500. Moscow. Sino Taga nanalo? Baguio yan, taga Baguio. Ay, hindi daw pwede yung taga Baguio. Siyempre, alam na niya dapat yung taga rito. 500 pesos. Sino ako pwede makaumaw? Okay, yung hindi taga Baguio, please. Yung hindi daw taga Saan Baguio. ikinasal? Disqualified ang taga Baguio. Ay, si tatay. Bilis, 500. Country club daw dito, may sagot. Sorry, Brad. Pagbigyan natin yung my birthday. Okay. Country Don club. Bosco Church. Okay, she won 500 pesos. Yun, mayroon lang po. Thank you. Congrats. Another one. Ay, isa pa. Kailan kinasal? Kailan ikinasal? Kailan ikinasal ang mag-asawa? Kailan kinasal ang mag-asawa? Bawal daw ang taga Baguio ulit? Bawal na. Ako, bawal na yung mga taga Baguio. Layo pa nila. Tapos hindi sila makakasali. Sino daw po? Okay, dito. Ayan, Okay, discrimination. dito na. Porque taga-Baguio kami. Kasama kayo Discrimination. sa kasal eh. Nagatin kayo. Okay. Oo. Hindi na daw kasali sila, sir. Volunteer na, hindi taga-Turco. Magkano po yung price? 500 din? 1985. Dapat kompleto yung date. Yung araw, yung petsa, tapos yung taon. Sige po. Taga-Turco, 500 ka na. Ang kumam mo. Sagutot ko mga 500, sayang. Dito eh, sige mother. July 12. Okay, July 12 daw, kinasal. Madam, totoo ba yun? Kinasal ka. Anong taon kulang kami? Kulang. Alam niya. Alam niya yung taon, July 12. Oo, kasi 30 years. Okay, sige. So, okay na yun? Okay na. Ang bilis naman ng 500, sana all. Yes, sige. Dahil kaya tuloy muna tayo sa program natin. Okay, so, yan to finally open the program to welcome us. Kasi wala pa po yung anak ni Ma'am. Malapit na po siya nasa NLEX kanina. So, kaya medyo na yung ating konti yung time ng ating program. Kasi parating po yung anak ni Ma'am. So,
Yan, to give us, to welcome us, yan, may I call on, in behalf of Sir Mark Lizaralde, tinatawagan ko po si Ma'am Grace Picar to welcome us. Palakpakan naman natin si Ma'am Grace. Good evening po sa ating lahat. So this day indeed is very special for we are celebrating the 60th birthday of my ipag, Manang Elma. And we are very thankful na andito po kayo lahat na makiisa sa amin sa pag-celebrate ng birthday ni Ate Elma. So welcome po, enjoy the night, and let's be merry. Thank you. Thank you, Ma'am Grace Picar. And of course, sa buong family Picar, thank you so much. And to Lizaralde family, thank you. Okay, bago dance for all, may isang tanong pa uli ako. Okay. Ano? Masa halaga, magkano naman to, ma'am? 300. 300, bumaba. Kasi alam natin Tatay, na yun. 1,000 kanina, Oo. tapos naging 500, tatay 300. That's it. Ma'am, tamakat kwan. Anong? Ma'am. Sige, anong tanong, ma'am? Ano ang favorite food ni Madam Elma? Oh, favorite! Naku, agad-agad. Pinakbet. Pinakbert? Hindi daw! Bilis! Hula-hula lang to! Sa lagang 300 pang-load. At taga-Baguio daw eh. Sinigang. Sinigang? Hindi daw! Bilis! Okay, bilis namin! Kare-kare. Kari-kari, hindi. Dito. Adobo. Laing daw dito. Pasta? Ma'am, laing daw. Hindi rin ako nagpa. Bilis, mami, bilis! Paksil na galunggo. Pagsil na kalungko. Hey! Ano tama ba? Mami, pagsil na galunggong daw. Palakpakan naman natin. Alagray mo natin. Sayang dapat dun ka kanina sa 1,000 pesos. Sayang 300. Naman tayo nakto 200 na dun. Sige. Sukatan to ni Madam. Kaysa naman ka. Kato ang organizer. Sige. Next. Next question. Isang tanong. Isa pa. 300 din lang to. Hindi. Mas ano to? 500. Oh, 500! Woo! At syempre yung mga nanalo po ha, tandaan nyo po ha, i-claim nyo mamaya yung price sa amin. Pero ang kumo, ako bigyan na yung bulsa. Ayun si Madam Secretary. Saan? Nyo. Ay, opo. Naku, nandun pala si Madam Secretary and Treasurer. Sige. Okay. Sa halagang 500 pesos. Come on, guys. Pwede sabihin nyo yung pangalan ng parents. Pangalan po ng parents ni Madam Elma. Oh, parents, madami ba? Bilis! Ito, namin ako na dito. Pagkalikan din na mula. Sumara mo ka. Jingin nga na Olympia Limos Picar, ni tatay nga eh. Faustino Picar. Panalo ko yung mga yun. Naglain mo. Sana all antilus. I would like to thank everyone for having me tonight to celebrate this special occasion. Looking beautiful and good looking with Hawaiian attire. Despite the busy schedule, nandito po tayo lahat kahit umuulan dahil sa pagmamahal natin kay Madam Elma. So now we come for the another part of our program, the blowing of cake. Yes, so tinatawag rin natin. Siyempre po, sabay-sabay tayo aawit ng happy birthday song. Ladies and gentlemen, the birthday celebrant, Madam Elma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. I-wish ko dyan sa inyong isip at puso. Ayan. Alright, so palakpakan naman natin! Happy birthday! Happy birthday to you!
person po yung aming mga tatawagin. So after nito, I will proceed later po din sa ating inihandang mga pagkain at inumin. At syempre, ma'am, yung gusto pong mag-inom na, gusto magpika-pika, parang ganun po. Yan. Punta lang po kayo na magpa-assist po. Gusto niyo pong kumuha ng mga gusto niyo pong inumin na mga imported ata yun, ma'am. Yes. Parang gusto ko lang po. Doon po sa gilid. Kailan pag uminom na ako, baka di ko na kayo masamaan, ma'am. Awang kadwa ayun. And of course, I would like to thank you po for inviting me po na makasama ko po kayo ngayong gabi. Actually, I have my gig na, pero yung sinabi ni ma'am na, saan po yung gig? Ma'am, hindi niya sinabi na Turko. Kasi meron akong natanggap na gig. Tapos sabi niya, hindi, dito, di ba barangay mo yun? Sabi ni ma'am, saan po? Sa Turko, doon sa Picar family. Kaya nag-agad-agad kinansel ko na po yung aking gig para po dito. Thank you so much! Okay, so let's proceed to the next part of our program, ma'am. Ito na po yung ating isa sa highlights po ng ating programa ngayong gabi. And after this, magdi-dinner na tayo. So, tiyo-urayin di kaadwan. Pero balita ko kanina, merong nanalo sa first to arrive. Tanungin ko nga si Okay, Elma, sino kaya? sino ang nanalo ng first to arrive? Magkano yung prize? 500. Oh, 500! Oh. Si Aring. Ariel! Sino po si Ariel? Hi, ma'am! Oh, pero siya yung treasurer, di ba? Matay! Siyempre, number 1 ka! Naawan ka di ako magalanting premium. Nasa kanya, siya po yung may kasalanan pag nawala po yung 30,000. Nasa kanya yung prices eh. Thank you! Kasi 12:30 siya dumating. Wow! Palakpakan naman natin! Grabe, ang galing-galing. Di ba? Hindi baka labon lang niya yung lunch. Thank you. Okay, let's proceed to the next part of our program po. At syempre po, ito yung mga tigaan na sabi ko nga. So first, ang ating 6 roses. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything from you. I can see. And it's my po, Sir Larry Piranta. Sir Larry Piranta. At syempre mamay darating po yung mga special member ng family. Paawit na pilang ako. Nagiti anak ni ma'am sa later. So galing pa po yung piloto natin. Nasa Cebu ka. Galing pa siya ng Cebu ata. So para makauwi lang dito, imagine mo. I can take the time. I can see my life as it comes up. Shine. And of course, last but not the least, ang pinaka-special sa buhay ni Ma'am Elma. Let's welcome Engineer Francis Rizalante. Palakpakan naman natin. I can feel the Palakpakan na natin yung kamong. Wow, nag-sweet naman to. Sana all. Itong awiting ito ay alay sa'yo. Yeah, thank you so much. At syempre po, tinatawagan ko po yung 6 kanina para mag-picture po kayo, para may remembrance po tayo. So, let's proceed to 6 wishes. Siguro, at least, agad cutie, basit apo tayo. Basit na napaka-importanteng wish po para sa ating birthday celebrant. The first, muna po nga, ayo ba? Ayan, syempre, tawagin po natin, nagititig wish apo ni Auntie Cristita Picar. Palapakan naman natin, Auntie. Nagsangin mo't ka nung. Dahil bagaramita amin na po, madating at mga buno, iti 60 birthday ni apid ko. Awang sabalin nga may baga, Elma, dahil nasa iyo na lahat ang parang na ako gustin ka.
Tapos mo matil achievement mo, kadigito yung anak mo. Napaadal mo idam. Parihodam niya talong at trabaho na. Kastamot, ito na gwapo. Kinasingkot nga sawam. Isa ti katunay na mo. Nga nagpadakkat, kanyada. Katatanga ro, may bagatlaang, Elma. Anadam tabagin. Tanadanon mo iti 60 years. Nga taon mo. Saan ka po ma? Ngagtang-tang ka ulo. Kano na pintas na tatik sa lunat mo. Ngam, ti daw dawat ko kanaapo Diyos laang. Ikan na kapay ko mati ati ito nga panagbiag mo. Tatlo kas tama uray mo to pwede kito'y apo mga sumaganan. Thank you. Thank you, Auntie! And next po, Encarnacion Alcala. Encarnacion Alcala. Ano yung pag-arabiyo amin na po? Salamat. Salamat, tay ko na kon. Salamat din ka. Adda ka, ganay-nay kata kami amin kakakapsat mo. Ni Elma, stricta, pero mapagmahal. Siguro nga, ang wish ko talaga ay sana magkaroon na rin siya ng mga apo. Sila ni Rafi. Pagkailangan kin sana po, at pagkaloob naman na ng Diyos para sa kanila. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, ating ko. Thank you, Auntie. And next, may I call on Auntie and si Mami Relly Picard. Yan, palapakan naman natin si Auntie Relly. Walang iyakan. Tears of joy. Umuna ti amin na po, kahit kung mga kablawang kayo, itilangbag nga labi tatanga aldo. Amamin nga may di maray, iti panag-birthday, dati kapsat me. Nalaos launa iti pasalamat mi kada kayo amin. Mga kakabagyan, dagiti kabatsmate na, friends, dagiti taga-turko nga imay di maray. Di manang ko handa nga kapsat iti ko kanina. Kasla ko lang na she is my best friend. Naging Olympia? Manang di ba ibaga lang din ka? Kapitan. Diyan ko ni Video. Video ka lang sa Very emotional. Tapi begitu kakapsat ko kay na My sister is not best. Is not best, but she's very best. I love you, sis. I wish you all the best. Palampakan po natin all the way from Singapore. Ang pasalamat ang matitoy brother-in-law nga very generous nga talaga nga nangi quality datoy panag birthday natin kapsat ko. Manong Rocky, thank you so much. Thank you, Auntie. At this time, susunod po si Ma'am Maribel de la Cruz. So through phone po ba sa messenger or meron po silang pinadalang message. So ipakinggan po natin. Dahil wala siya ngayon. Oo. Okay. She's on the way to Melbourne. Okay. Nag-voice over na lang siya. Nakasakay sa bus, kaya medyo hindi malakas. Sige.
Sorry, Elma. I wasn't. Good evening. Sorry, Elma. I wasn't able to attend your birthday celebration. But of course, how I wish I could be with you and our batchmates. Sayang, masaya siguro ngayon yung birthday celebration mo dahil ang daming mga pakulo. Anyway, I wish you the best. I know you are happy celebrating your birthday with our batchmates. And I know how big your heart is. Napakabait mong tao. Alam ko from the first time na I meet you, parang iisa yung gusto nating patutunguhan. So I hope with this birthday celebration with our batchmates, magiging masaya at very successful. I wish you more good health at sana mas marami ka bang matulungan at saka may God give you more happiness and peace of mind. Again, happy birthday. I love you and I hope we could celebrate in some other time again. Happy birthday! Bye! Thank you, Ma'am Maribel de la Cruz. At this time, tinatawagan natin ang anak ni Mama. Elma, let's welcome Francesca Lezeralde. Palakpakan naman natin yung nagpinta sa igan ni Ma. First time kong makita. Hello, Adi. Ano po? Wala akong prepare na speech. Charot. Pero maraming salamat po at dumating kayo sa birthday ni Mama. Ikaw, Ma. Ay! Iyak na ako. I'm very... nag-ready. I'm very thankful to have been born in this family and to have you as my mother. Oy! Anong of course? Papasalamat na nga. Ayun, alam mo na hindi kita makaiiwan. Kahit na may magandang opportunity sa ibang bansa, pipiliin ko pa rin manatili dito sa inyo. Sa piling. Ayun, ang dami kong paghihirap rin. Hindi rin madali maging anak niyo. Kasi masungit kayo, masungit rin ako. Kaya... Pero na-realize ko habang tumatanda ako na parang that was your way of showing your love for me. And I'm very thankful that you raised me. And I know it must have been hard for you to have raised 4 children on your own nang wala si Papa. And I realize that now kasi kapag nag-aalaga ako ng isang tao, mahirap rin. Pasyenteng masusungit, gano'n. Eh yung anak niyong matigas ang ulo. Paano pa kaya yun? Ayun. And despite all that, kahit na nakikita niyong emotional ako and sensitive ako minsan, you still care for me. And just like Tita Relly, you are also my best friend. Na hindi niyo alam kung gaano ko sinusuppress lahat ng mga problema ko. Pero parang kaya kong sabihin lahat sa inyo. Ikaw yung nagbibigay ng lakas sa akin, Mama, sa lahat ng dinadanas ko. Kaya I hope that you will always be happy and that you will always be happy. Yun yung lagi kong ipagdadasal sa Diyos. Okay? I love you, Mama. Kahit na hindi ka nag-I love you minsan sa akin.
Thank you, palakpakan naman natin si Ate, no? Ganyan lang talaga minsan ang magnanay. Minsan nag-aaway pero nagmamahalan talaga yan. Thank you. Ano sa, syempre huling magbibigay ng wish po, ang kanyang kabiyak. Yan, ayan. Tinatawagan po natin once again, Engineer Francis Leseralde. Salamat po sa pagdating rito na makasama namin kayo sa celebration, sa birthday celebration na yan. Kanina pa ako umiiyak sa background. And this is a really happy celebration para sa frequent enemy ko. Yeah, very frequent. The greatest critic of my life. Pero, mabait naman. Lalo na pag minamasahin mo ako sa gabi. Mahirap na masarap. After how many years? 30 years. July 9, we were married in the sala of Judge Browner ng La Trinidad. July 12, 3 days after, we were married in the church of Don Bosco Church, nearby elementary school. It was very difficult for us, long distance relationship. 32 years, I think. 33 years. Mahirap kasi siya lang ang nagpalaki sa mga bata. Halos nga pag dumarating ako nung una yung mga bata ayaw sa akin. Ang hirap mag-abroad. Mahirap kasi malayo ang pagmamahal o ang loob ng mga anak. That's why I'm really thankful na si Elma was strong, very attentive sa mga bata, even I'm away. Maayos namang lumaki ang mga bata. But alam nyo, it was really difficult for her. And I would like to thank her. Maski parating kung minsan halos hindi naman patabihin. Anyway, happy birthday ba kayo? Happy birthday. Salamat po sa inyo. Thank you, sir. Thank you, Engineer. Okay, tinatawagan natin po yung dito tayo sa 6 cakes. Yan. Una-una po, magbibigay si Ma'am Marieta Picar Santos. Wala din? Si Ma'am na lang. Madam Charito Nases. Bats 80. Bats 80. Ay, ito pala yun. Sorry. Ang taas. Sige, iba pa mo pumunta, ipapalit din natin mamaya. Sige, short wish na lang po, yung pinaka the best. Baka happy birthday. Alalawatan ka magbagin. I love you. Thank you so much. Okay, this time, may call on Shasha Larry. Shasha. Awan ni mga auntie lang na hinagan auntie. Si Ma'am Tina. Palapakan naman natin si Ma'am Tina. Ano ba? Ay, Gina. Okay, sorry. It's Ma'am Gina. Happy birthday,
Thank you, Ma'am Gina. Okay, next, Auntie Caridad Zarate. You know when I come back, you know what I look like. Everything lit, all of them. Good evening sa ating lahat. Happy birthday, ate ko. I love you. Pag-play ka kanya. Thank you, Auntie Caridad. Next, may call on Ninita Paray. Ninita. Wala, sino pong Si Auntie. Ay, si Ading na lang. Sino po? Ay, si Ma'am Luz? Ruth, okay. Ma'am Ruth. Come on. You know what I look like. Everything lit, all of them. Anybody inside, sipping on a good time. Asa ko makadwa dito yung apo. Online mo anak ka. Sa ka pa. Sige ma'am, go. Actually, hindi rin po ako prepared. We came all the way from Manila. Happy birthday, Ate Elma. And thank you sa pag-invite sa amin and being close to us. Thank you! Thank you, Ma'am Ruth. Salamat. Okay, this time, may call on Auntie Teresita Picar. Ayun, nandito na si Auntie. Thank you. Nadatikat Batingaton. Okay, thank you. Happy birthday, Pan. Salamat sa lahat. Thank you, Auntie. And of course, last na natawagin natin si Ma'am Grace Picar. Thank you, Ante. Babalik ka kwan at agtugawa. Tanong ba ka mabannog? Thank you, Mami. Okay. Happy birthday, manang ko. I love you and God bless. Thank you sa lahat-lahat po. Yeah, thank you po. And of course, yan tuloy-tuloy na tayo, ma'am. And ito po ay last na po before our dinner. So, ay, syempre, picture po muna. Picture. Tinatawagan ko po yung anim na nagbigay ng cakes. Yan, picture po muna. Yan, so let's proceed to the six O's po. Ito po, wine po ata to, no, ma'am? Okay. May we call on Sir Avelino Nawe. Sir Avelino Nawe. Palakpakan natin Sir Avelino. Nandito pala yung ating mga assistant mga fan. So na lang po, ako tayo. Wag po muna natin iinumin ha. Baka ininom na natin kagad. Sabay-sabay tayo mamaya. Sige. Happy 60 years. Kristo, talagang, siyempre, wish ko labat, pagkasal natin lahat, ang mga plano natin, eh, siyempre, matanda na tayo, kailangan natin yon. So, happy birthday. God bless. Thank you. Next in line, Madam Feliz de Vera. Ma'am Feliz. Happy 60th birthday, classmate. More blessings and God bless. Thank you. May we call Kapitan Robert Calabjan. Kapitan, greeting ka. Welcome mo sa turno. Kapitan na Sapang, Manawa. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon para celebrate ang birthday celebration ng ating butihing batchmate na si Elma. Madam, sabi nga nila, ang napakagandang celebration daw ng isang birthday
ay to celebrate with the family, relatives, and friends. Tamang-tama. Nandito kami lahat, madam. Wish na lang ako. I wish you nothing but good health, joy, and happiness. And may your life be filled with abundant joy and blessings. Once again, happy birthday, madam. Thank you. May we call on Madam Marlene Salinas. Thank you, Kap. Good evening po sa ating lahat. Lalong-lalo na kay Ari. Happy birthday, Ari. Nararo. God bless you always. Thank you very much, Madam Marlene. May we call on Madam LB Eslava. Thank you, Mami. Next po. Hello, Ma'am. 2-4. Dalawa na lang po sila. Sige. Palakpakan natin si Madam. Hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Mare, ano pa? Classmate. Happy birthday. May you have many more birthdays to come and long live. I love you. Thank you very much, Madam Nieves. May we call on Sir Alejandro Pereira. Thank you. Ma'am, i-check po yun. Sige, dyan na lang po. Our last po, Sir Alejandro. Boy Scout, andito ka agad. Now, your time will shine. This is the perfect time to make a toast for a dear friend, Elma. I hope that from today, you bring always the joy, whatever you want. You deserve happiness, love, peace, and most of all, I want you to make wonderful memories to cherish forever. Just enjoy your life gracefully with your loved ones, families, friends, and most especially the Bucks 80 as well. So hawakan po natin ang ating mga baso. Hawakan po natin. Let us all raise a glass for my beloved kumare, Elma. Cheers! Thumbs up! Good evening.